balunti. Kita gibiyaan ni saserdoting haluan. Aw, wala kita diyan ni Hadwa kada. Gitaktak ni Robo ang mga libihano. O siya nagtulog, iyang mawaling mga saserdote. Siya wala natulog sa pagtulang niya. Hari siya niya. Basit nagyang kanina. Si Hari, bintang namin. Nahibalo mo niya. Apan, ang mga libihano mo ay mga magtutulog sa balakot sa Diyos. O karon, gitaktak sila ni Robo. Ang mahal ka mo ng Adan. Nabalang kagimpo sa biliho ni Haring Robo. Naman niya. Muna'y hari ang may katulong sa pagbubuo ng desisyon o sa pagsupak sa tulong sa isulat sa balao. Gusto si Hadwa. Ang balao, klarong maningon, na tagto lamang membro sa panimalay ni Aaron ang mag-alagad ng mga saserdote. Gitaktak di ay si Hadwa sa pagkasaserdote. Oo. Kung siya wala ang pagbubuo sa pagtanto sa Jerusalem, kung sa magsimpan ng Yehova, sa paagi ng isugod ni Yehova na siya pagkasimpan. Sa panal na akong nailang ilihan ng saserdote, si Hadwa ang kinagahitan ng ulo. Kunuhay, mamalangkon kayo siya sa atong mga asawa o sa atong mga anak. Nabi, sinirubuang ang nagpaminigro sa espiritual na kayuhan sa atong mga pamilya. Usang tama sa mga lalaki ang itudlo ni Jeroboam inyong mga saserdote. Sumala sa atong nabalitaan, sinasunod niyo mga hinggalan. Mga tao na nag-iisip na magulong. Sa lakot, magulungon kaniya. Nagkabalita sa buong ang kumpay. Nanghit-hit. Aron sila matulog yung mga saserdote. Hindi kita makasiguro ni Ana, kuya. Apan, natugaw ako sa limo ni Hadwa. Sa pagkatiroon lang, ang mga saserdote na gitudlo ni Jeroboam, lahi kayong tinagdan sa mga libihano na gitudlo ni Jehova. Nabi, di ba ka-aposto si Hadwa sa Panginoon na kita naman lamang sa gusto natin maginggan? Paminaw, kuya. Unsa man day ang atong buhaton? Para di mo, si Jeroboam wala magpasakop tungod kay nagbuot-buot siya. Para na makatarungan siya. Nagdugang lang siya ang mga saserdote. O naghimo siya ang paagi, aron din hilang kita sa atong lungsod mismo musibang ng Yehova. Apan, siya wala'y katulog sa paghimo ni anak namin. Balik-balik na lang ang isang pinimo. Uy, magsuon ng kahamunin. Maglagis na mo. Muling magkita ang digit kang Haring Jeroboam. Kita ay matambong niya sa seremonya sa paghari. O dili siya gusto may usupak niya. Kuya, mo ba na ba? Mo ba na ko? Aron sa